So magsagot tayo ngayon ng mga problems about radicals. Para sa problem number 1, find the principal root of square root of 2500 x raised to 16 y raised to 10 z raised to 2. So ano nga ba yung una natin gagawin para makuha natin yung sagot? Diba itong radical form natin kapag wala siyang index understood na meron siyang 2. So therefore, kapag i-convert natin itong radical form na to into exponential form, itong radicand natin na to, itong buong radicand natin, ay magkakaroon ng exponent na 1 half. So isulat natin. So yung quantity na 2,500, x raised to 16, y raised to 10, and z raised to 2, ay, mag ay magkakaroon ng exponent na 1 half. So, this 1 half indicates that yung etong quantity natin ay nasa loob ng square root. Ganyan yun, di ba? So, ang gagawin natin, mag gumamit na tayo ng loss of exponent. So, yung exponent na 1 half na to ay madidistribute sa lahat ng quantity, mapakonstant man o variable. Una, yung 1 half na to yung exponent na 1 half ay magiging exponent ng 2,500. So, 2,500 raised to 1 half. Times x raised to 16, syempre, na-distribute din yung 1 half. Kaya, 16 times 1 half, 16 over 2. Times yung y, 10 over 2. Tinimes natin yung 1 half. Times z, 2 over 2. So, isimplify pa natin. So, kung ito, ibabalik ulit natin sa radical form. syempre, ayan ay square root of 2,500. So, etong x raised to 16 over 2 ay magiging x raised to 8 galing sa 16 divided by 2. Times, yung y natin naka-raise sa 10 divided by 2, which is 5. Times, yung z natin, 2 over 2, 1 yung exponent niya. So, ang gagawin na lang natin is pindutin natin sa calculator kung ano nga ba yung square root of kung ano nga ba yung square root of 2,500. Ang square root ng 2,500 ay 50. So, bali ang final answer natin is 50 x raised to 8 y raised to 5 times z. At ayan ay letter D. So, may request ulit ako sa inyo. Pwedeng pakicomment ulit sa baba kung ano yung 6 root of 729, x raised to 12, y raised to 6. So sana may mag-comment pa rin sa video na to. Para naman dito sa problem number 3, simplify the radical. So kung saan yung radical natin ay x raised to 13p, y raised to 7p, and then yung index naman is 5p. So paano ba natin isisimplify yan? Meron naman tayong mga choices try natin gawan ng solution tong problem number 3 using the exponential form. So, i-convert muna natin sa exponential form yung radical form natin. So, meron tayong quantity x raised to 13p y raised to 7p na naka-raise sa 1 over 5p. Ganyan yun, di ba? So, itong exponent natin na 1 over 5p ay ma-distribute sa dalawang quantities natin. Kaya, x raised to 13p over 5p. Tapos, ito ulit para sa y. y raised to 7p over 5p. So, kung makikita natin sa dalawang variables natin, sa variables x and y, makakancel natin yung p sa mga exponent nila. Kaya may matitirang x raised to 13 over 5 and then y raised to 7 over 5. Kung ibabalik ulit natin yan sa radical form, eto yung last line natin. Yung denominator na lang sa mga exponent natin is 5. Ibig sabihin, yung index sa sagot natin sa radical form ay 5 na lang. Tama, di ba? Kasi di ba kung ano yung denominator sa mga exponent natin, ayun yung index. 5 yan. Pero sa mga choices, nananatiling 5P yung mga index. Kaya huwag natin itutuloy yung solution na to. So ano nga ba yung gagawin natin para maging 5P or manatili sa 5P yung index ng sagot natin? Dapat yung denominator sa mga exponent natin ay mananatiling 5P. So, paano na naman tayo makakapaglabas ng mga quantities x and y? Tulad dito sa mga choices, may nakalabas na x square y, x square y, tsaka x y square. So, ano yung gagawin natin? So, diba nga dahil dapat hihinto tayo dito sa line na to para mapanatili natin yung index na 5p, ang susunod na gagawin natin ay i-expand natin yung dalawang variables natin or yung gagawin natin dyan is Gawin natin siyang product of two quantities. So halimbawa para dito sa ating x raised to 13p over 5p, pwede natin siyang gawing product of dalawang x, di ba? Na kung saan dapat yung exponent ng unang x tapos yung exponent ng pangalawang x kapag inad natin ay katumbas ng 13p over 5p. So ano yung gagawin natin? Unang-una dapat sa unang x Tsaka sa pangalawang x, para silang may denominator na 5p. Ayan, di ba? So, paano natin hahatiin yung 13p sa dalawa? Ganto lang yun. Kung 5p yung denominator, mag-isip tayo ng pinakamataas na factor na divisible by 5p sa 13. Alin nga ba doon? 5, 10, 15. Kaya ibig sabihin yung 10. 10p. So, kung nilagay na natin yung 10p dito sa unang x, ang matitira dito sa pangalawang x is 3p. So, kapag minultiply natin yan, x raised to 10p over 5p times x raised to 3p over 5p using the law of exponent, mag a lang yung mga exponents nila. Kaya magiging 13p over 5p. So, kung titingnan na ulit natin, eto, pwede na natin i-cancel yan. Kasi, magiging whole number naman na yung exponent niya. So, makakancel yung P dito, x, 10 over 5, 2. Tapos, eto, mananatiling x raised to 3p over 5p. So, sorry na pantay natin sa x. Para naman sa y, ganun din. Hatiin natin yung y raised to 7p over 5p as the product of two y's. So, dahil nga 5p yung denominator ng ating y, dapat 5p din sa dalawa para maging similar fractions. So, ang paghahatian nila is 7p. Ano nga ba yung pinakamataas na factor na divisible by 5p? Yung 5p lang naman, di ba? So, kung nilagay na natin dito yung 5p 2p na lang yung matitira para sa kabila. Para 5p plus 2p is 7p. So, dito makakancel natin itong exponent na 5p. Kaya merong y. So, times y raised to 2p over 5p. So, ulitin natin bakit hindi natin kinakancel yung p dito sa mga natitirang exponents natin. Kasi nga, yung mga choices natin ay merong index na 5p. At alam naman natin na yung index ay yung siyang denominator sa exponent kapag nasa exponential form tayo. Kaya pinapanatili natin yung denominator na 5p dito. Hindi natin kinakancel. So kung i-convert ulit natin yan into radical form, syempre yung x square, x square na yan. At ito, ito yung denominator, di ba? 5p tapos x raised to 3p. Ganyan yun, di ba? Times yung y. And then, ito ulit. Meron ulit denominator na 5p para sa index y raised to 2p. So, ayusin natin yung expression natin. So, x square y. Sabi nga natin sa mga properties na pinag-aralan natin, kapag merong tayong mga radicals na kung saan parehas yung index nila, pwede na natin siyang pagsamahin sa loob ng isang radical sign. Yung x raised to 3p times y raised to 2p. So, ito yung sagot natin. Nasaan siya? x square y, syempre between a and b, na kung saan yung x 3p, yung y 2p. Ito, letter b. Meron pa rin namang isang way para sagutan natin yung problem number 3, di ba? Ito naman is using the mismong radical form natin. Na kung saan, di ba nga, ang root natin is 5p. Ang gagawin lang natin dyan is expand natin yung x raised to 13p tsaka y raised to 3 tsaka yung y raised to 7p na kung saan yung mga exponent ay 5p. Unahin natin yung 13p. At kung baga paghahati-hatian natin yung 13p gamit yung exponent na 5p. So para sa 13p, una x raised to 5p. So, meron na tayong 5 times x raised to 5p. So, meron tayong 10. Ganyan yun, di ba? Nagpa-plus lang naman yung exponents nila. Times, kung meron na tayong 10, may natitira na lang x raised to 3p. So, para naman sa y, ilang 5p ba meron para sa 7p? Una, y raised to 5p. So, dahil 7 lang naman yon meron na lang natitirang y raised to 2p. So ilang x raised to 5p ba'y makikita natin? Diba meron din tayong property na kung saan kapag parehas ng index tsaka ng exponent, yung mismong sagot is yung base na lang. Kaya lalabas yung unang x, lalabas din yung pangalawang x. Ano pa? eto hindi lalabas, mananatili sa loob. Tapos ito naman yung y, lalabas na din. So yung mga nanatili sa loob is yung mga hinding saktong 5p. Ito yon yung x raised to 3p, tsaka yung y raised to 2p. So, kung isisimplify pa natin yan, x squared y, tapos yung root or yung index 5p, radicand x raised to 3p, y raised to 2p. So, parehas lang ng lumabas para sa letter B. So, kayo na yung bahala kung anong step yung gagawin nyo. So, para dito sa problem number 4, Pakicomment na lang ulit kung alin ba sa A, B, C, or D yung sagot natin. Simplify daw natin yung expression na, ayan. So, para sa last problem, find the principal root of the square root of the cube root of 15,625 r raised to 12 s raised to 18. Katulad lang din ng kadalas ang ginagawa natin, let us convert this radical form into exponential form. So, una, meron tayong quantity na 15,625 R raised to 12 S raised to 18. And this quantity ay naka-cube root. So meaning, naka-raise sa 1 over 3. And then this quantity na naka-cube root or naka-raise sa 1 over 3 ay naka-raise pa sa isang exponent which is square or 1 half. So, dito pwede na natin gamitin yung properties of exponents. Na kung saan, kung meron tayong exponent na naka-raise pa sa isang exponent, magmumultiply lang sila. So, gawin natin. So, yung 15,625 R raised to 12 S raised to 18 ay naka-raise pala sa 1 third times 1 half, which is 1 over 6. Meaning, ito pala dito, yung ganitong form, pwede nating i-multiply yung dalawang index. Kaya magiging 6 root sya. Ganun yung pinapalabas ng 1 over 6, diba? So, dahil ganito na nga yung solution natin, i-distribute na natin yung exponent natin na 1 over 6 sa lahat na quantity. Una, syempre, para sa constant. 15,625, 1 over 6. Times yung r, 12 times 1 over 6, 12 over 6 times yung s raised to 18 times 1 over 6 kaya 18 over 6 So eto, 6 root of 15625 or pwede rin naman sa calculator na yatong 15625 na to ay erase na lang natin sa 1 over 6 may ganung function din naman Meron din naman function sa calculator na ganito yung itsura 6 root of 15625 So times R raised to 12 over 6. 12 over 6 I2 times S raised to 18 over 6. 18 over 6 I3. So, dahil whole number naman na yung mga exponent, wala na tayong radical sign dito sa R at S. So, ito na lang. Kunin natin yung 6th root. So, sabay-sabay natin kunin yung 6th root of 15,000 625. So dito sa akin ang gagawin ko na lang ay yung 15,625 ay i-re-raise ko sa 1 over 6. So 15,625 raised to 1 over 6 or 1 divided by 6. Ang sagot niya ay 5. So ibig sabihin, ibig sabihin ang final answer natin ay 5 r square s cube. Anong letter yan? Letter D. So sa video na to meron akong iniwan na dalawang problem. Problem number 2 at problem number 4. Sana i-comment nyo yung sagot.